Nagasota porsyento asi suporta ti lokal a gobyerno ti Sarat karay ti Binacol River sa itinasao nga ili. Inbatad ni Mayor Ralph Medrano, tunggal piyesta ti Sarat ket kanayon nga may representar iti Binacol. Kapoy di raytoy, kalikagom damay palawa pa iti industriya, babae ti panangiraman karay ti eskwela nga adalan ti Binacol Weaving. Ito naman po ay laging nandyan. Hindi naman po nawala since ang ginagawa po natin, nire-represent natin tuwing Binacol, tuwing piyesta ng Sarat ang Binacol. So we really try our best na paluguin and gusto ko po sana maging parang club sa eskwelahan ng ating pagtatay ng Binacol. However, the process is still work in progress dahil syempre hindi naman po porket sinabi ko papasok na lang po kagad. So yan yung mga iba't ibang akbang natin dito sa ating bayan na sana mapalago natin yung ating Binacol and yung research po natin na para mas mapalambot yung ating telang Binacol ay on the process din ng research po. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.